Guys, ibang klase. Sabi niya, anti-AIDS. Ano ba itong Hi guys, welcome back to my channel. It's me, Jo. For today's video, wala pa akong product review. I would like to take this opportunity to thank my family, my friends on my birthday. Salamat po sa mga nag-greet, sa mga nag-ano sa akin sa Facebook. Ilagay ko lang din po sa screen yung mga taong nag-greet sa akin. Salamat po. Without you, I will not be here. And of course guys, today mag-unbox po tayo ng aking gift. Kung anong nakalagay sa aking thumbnail, mag-unbox po tayo ng binigay po sa akin ng aking mga dalawang kaibigan. Vlogger din po sila. Tsaka ipa-flash ko yun po sa screen yung YouTube channel nila guys. Please take time to visit their channel po. Ano din po sila, vlogger din sila dito sa Hong Kong. Sina Curly Angel Adventure at si Ruti Pai Competen. Taglit lang, mag-unbox muna tayo isa. Ano to? Guys, ibang klase. Sabi niya, anti-AIDS. Ano ba itong dalawang to? Dito na kayo, magpakit kayo sa gilid. Ito lang si Curly Angel. Dito ka, pakita ka. Yan, ilagay ko rin sa screen. Ito, aba, may pa-perfume ang mga mayora. O sige, unbox natin to. Elizabeth Arden, green tea sa Sasa pa. O, ayan, ayan. Sasa. Tayo lang, i-unbox natin siya. Tingnan natin. Made in US. O, diba? Saan ka pa? Ganun naman. Saka na-overwhelmed naman ako sa mga taong nag-greet sa akin kasi hindi naman ako usually talaga mahilig mag-post sa Facebook na birthday ko. Ngayon lang. Ewan ko ba kung bakit. Charot. Saka sa mga pinsan ko dyan, shoutout sa Dumaguete City. Kailangan unbox natin na. Yan o, ganda. Woo! Ay, tsura. Wow! Eddie, wow! Yan! Tingnan natin yung amoy, guys. Patry. Patry. Bango! Yummy! Thank you sa inyong dalawa, Curly Angel tsaka si Ruti Pai Competente. Nag-effort ka talaga itong dalawa. Thank you, guys. Pag di ka pa nakahanap ng boyfriend yan! My gano'n! Ano daw? Oh, meron pa! Another? Ano ba? Para sinasabi, mag-boyfriend ka na. Saka na muna. Aba, ano to? Ano to? Wait. By Moink? Moink. Aba, may nakalagay pa na pala ano. Ayan, no? Yung Moink. Moink. Ay, aba, Moink. Moink. Ah, diba? Ano to? Ganyan? Bongga, parang corporate ano lang. Yes! Woo! Ganda naman. Formal na formal. Gusot mayaman. Okay guys, thank you for watching. Ganda ba talaga? Saya naman ang birthday gift ko. Thank you! Thank you! Happy birthday! Happy birthday, Jo! Happy birthday! O, mag-promote na kami. Hi! Please help us! Curly Angel Adventure! Ano siya? More on travel vlog and more coming. Ikaw, Ruth. Hello! Ruti Competente po. What is your channel all about? It's all about foods and travel and everything blah blah blah. Ayan, mahilig po siya sa magluto. Siya po kasi yung masinop sa magkaibigan namin na magluto. Siya talaga yung, alam mo yun, nag-e-effort pag siya na nagluto, nandun na kami sa gilid kasi siya na lang lahat eh. Siya na, ikaw na. Tapos si Angie naman, siya talaga yung very creative siya. May talent po siya sa mga, ano yun, G? Nakalimutan ko, G. Ipakita mo yung talent sa kanila. Natagong talento, kaya itago na. Oo, may mga talent mga to, alam nyo na. Bumisita pa ako dito para mawindang lang itong dalawang binigay nila sa aking gift. Okay, I think that's it guys. Thank you for watching. See you in my next video. Bye! Guys, for today's video, it will be different from my other videos. Wala po kong ngayong gagawing review. I will not do any product review. But I will do an unboxing of my birthday gift or my birthday present. Yay! Okay, shout out to my boss, to Ma'am Yuki. Thank you for this, Ma'am. I
I really appreciate the gift that you gave and the gift you gave me also before last year on my birthday. So, okay guys, let's start with my unboxing of my birthday gift. Nga pala yung birthday ko this July 29. Charot! Sinabi na. Para kung, if someone would give me gift, you're welcome to give me. Charot! Open. Okay na, let's go! Unboxing. Para naman ang dali-dali mag-unbox. I mean, para naman hirap-hirap mag-unbox. Sabi niya dito, see, ewan ko, basta Japanese eh. O yan o, Japanese. Yan. Excited. Woo! Okay guys. Kala mo nung magkano ang laman. Pero guys, it's actually not the price. It's the thought that counts. Woo! Oh, ayan na. Woo! Ano kaya to? Japanese eh, hindi ko mabasa. Ayan o. Piggyback. Piggyback. Ganun ba yun? Piggyback. Hindi ka to panty. Sabi niya, Gemini Seit 1898. Ewan ko, hindi ko mabasa. Gemini Seit 1898. Ayan, ang hirap naman. May kanon-kanon pa. May mga sisil pa ganyan. Oh. Woo! Kaya to. Ayoko naman maging harsh. Charot. Basta guys, if someone gave you gift, it's not the amount, but it's the thought that counts. Yung naalala ka, they remember you on the day, on your special day. Even though it's not so special anymore. Ah! Nag-isip! Nag-isip ba ni Uy? Gano'n man ni. Ayan na. Akala mo ano talaga. Pagkain. Aray ko. Oy, kainin na natin. Ayan o, ayan o. Piggyback cake. Oh, please. Cake, food. Oh, di ba? From the heart pa. Coming from Japan. Thank you, Ma'am Yuki, for this. Yee! I will eat this na. Thank you sa mga supporter. Thank you for watching, guys. Woo! Ito na. Kinain ko na. Ayan, oh. Woo! Isa-isa. Maglalaway kayo. Ayan, eh. Ayan, eh. Kain ko heart. My heart. Woo! Sarap. Tamis. Ang sweet naman ni Ma'am. Daming tamis. Ang sweet. Oy, sa mga magbibigay ng birthday gift dyan. It's okay. You're welcome to give me gift. It's my birthday on the 29th of July. 1,000 subscriber ba naman? Di, walang isang magbibigay. My birthday gift from my boss. Chocolate and sweets. Because she is sweet. Yan eh. May moon pang nalalaman si Ma'am. Oh, ayan pa oh, moon. Pwede lang ba mag-live, yung mga 1,000 subscribers? Ayan eh. De, pwede ka din mag-live kahit hindi 1,000. Basta may laptop ka. Yee! Bye! Wait lang. Ang sakat ng tenure ko. Sarap. Mukbang. Birthday present. Yeah. Sakit. Kinain ko na tuloy. Hello! Happy birthday! Hindi ka karagay wala, te. I miss you. Mingaw kami ni mo. Sabihan mo anak ang pinaka-birthday. Happy birthday! Okay, okay. Here we go. Happy birthday, te. Good birthday to Kat. I love you.
Busy ano yung uban? Busy. Happy birthday! Love you, Temo. Mingaw na ko na yung Temo guwapa! Hello, Temo! Salamat kita mo biyata na mo. Thank you.